Yo, what's up mga kalakwatching? Welcome back to my channel. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Kuya Dito, lakwatcherong maestro. Alright, ito na nga yun. Okay, for today's vlog, magtutour naman tayo ngayon sa mga Japanese na visitors natin. Actually, dito sa Baseco, maraming mga foreigners na pumupunta dito sa amin. Kasi nga parang nahuhumaling sila dun sa ganda ng mga pasyalan dito sa amin. So, tara, samahan nyo ako sa aking paggagalap kasama yung mga Japanese namin mga visitors. Pero bago yan, dahil sa tumataas na bilang ng mga cases sa ating bansa ng COVID-19, kailangan natin magdala ng face mask o stay pa rin yung mga protocol. Alright? So, alright, tara! Mga kalakwatsa din, iikot namin ngayon, may mga donation silang libro ngayon sa mga taga-Baseco. So sila yung mga taga-Japanese from Japan. So itutour namin sila sa buong Baseco ngayon and then punta namin yung bibili naming library. Okay? So samahan nyo kami pa sa palikod. So, bali, pupuntahan namin yung bibili naming library para din sa mga bata dito sa Baseco. Okay, yung kasama sila dahil sila yung nag-sponsor. Siyempre, dali-ikot pa namin sila sa iba't ibang lugar dito sa Baseco. Tara, samahan nyo pa ako.
hi sir sa my video. Hi. This is Sir Yasu. Hi. Sino you know how to speak Tagalog? Konti lang, oh. Sino how to speak Tagalog? Ako po si Yasu. Yasu. From Japan. Sir, how long you been here in the Philippines? 4 years. 4 years, so you years. know how to speak Tagalog na? Konti lang. Oh, you're so fluent, sir. How's Baseco, sir? How's Baseco? How do you find Baseco? This is really interesting. Interesting. Also, we are happy to support. Yeah, really. Thank you very much for supporting us, sir. Thank you. This is Sir Yasu. Galing mag-Tagalog, di ba? Nakapok po. Thank you, sir. Ayun, yung mga pinag-picture dyan. Okay. Ay, going to be that shape. Kasi maghahanap natin kung ano yung And yun mga kalakwatsa, natapos yung paglalakwatsa natin ngayon, magagala natin kasama yung mga foreigners sa Japanese. And marami pang mga foreigners na makakasama din na itutuloy natin o igagala natin dito sa buong Baseco. Ipapakita natin yung ganda ng Baseco na pwedeng maging isang tourism spot someday o magbigay ng mga trabaho. Okay? So sa kabila ng pandemya nararanasan ng mga kabarangay ito, patuloy pa rin nagiging malakas ang paniniwala nila at pananampalataya sa Diyos. Nagiging positibo ang paningin sa buhay. Okay, hanggang sa muli mga kalakwatsa, samahan niyo ako ulit sa aking mga gala. Okay, so what's up? Alright!